Tapi may isang istorya niya. Dapat may isang tatang, may isang ama. Natay ka ti anak na. Ya? Natay ka ti anak na. Luro na tinagan na. Una na ka rin ito nga tatang. Anak ko, na. No. Malita mo, ano? Nakalitin mo na, anak ko, na. Nakalitin mo tatang. Nalitan, wala na. Ako yan mga nalitan. Ay, anak ko, lor na. Baka sa sunod-sunod na lor niya, lor na. Anak ko, lor na. Wala na ano na nila. Ama. Nalito ba? Tatang. Wala na ano. Ay na, Diyos. Makamalig. Nalito ba? Isa mo nalikap, iti Kristiyano nalito. Amen. Makapuro tayo kung isang buhanan. Iti Diyos na nalito. Ya? Kita rin naman kakabsan niya. Nung nalitong tayo, sa buhanan niya ako, ay pag-arupag. Awan tartaros na. Awan or-ornos na. Ya? Isot ka po na, nga iti wala nito, awan ko matipaabang ng Kristiyano. Hanti ko mga dayay, sitwasyon, iti mga balbaliw ka na tayo, si tayo ko mga Kristiyano, iti mga balbaliw ka na ka sitwasyon, tapagarupag, iti tayo nga kanito, nga ti anyaman nga wagas iti kapuso, nga umay, tapos iti kastagat mangitaw ka na tayo, ay ito nga kakapsat ibaga, iti kinapudlo, nga panagsirbing niya po Diyos, ajay nakatakder tayo, nga si katalin na iti sanguhanan iti Diyos, dayjay, iti pudpudlo nga leader. Amen po ba? Amuyo ti leader, saan lang nga dayjay ang sasawad iti sanguhanan na magibagbagat iti sa uli ako? Saan lang nga dayjay magipangpangulo, iti tunggal pa rin sa katatayo? Nga ibaga ko nga dayjay nga tao, para hindi ko nga nakaigda, manikod ka na itang pagigdaan, iti 30 katuwalo katawan. May isang leader dayjay apay, saan na yung give up, dahil pambati na, pag-arupon na nga tirik na, may itati pa nakaagas yung buwana. Una yung tijablo, tuk-tuk-tukan na, sige, maupay ka kuman, at pakamatay ka din. Nung kunanay dahil ang arasahas, dahil ka jablo, nga kunana, dahil nga tao, remember, ya, aging gana, nga iti tao at subigyan. Adda itinamdaman. Iti tunggal may isa kada tayo ay ayaw ka ng kakapsa. Adda kaya ang itinamdama nga iso nga iti Diyos, iti tunggal may isa kada tayo. Amen po ba? Amen. Iti Diyos, saan nga manglipa, saan na may panubos na dalikan ang naknakar, kan kanayon nga adda iti baba. Nga adda iti panawal, ay narayta ang anak na ang sibog namin ay ayatan makakapsat tinggagayam. Ayatan iti Diyos dari kita tao nga umasidal kinuwana madaydayaw itinagan iti amin. Amuyo iti saan nga paganupan dahil nga tao dahil paralitiko ka na dyan. Imbaga ni Apo Jesus kaya tumutulong ba? Nung saan mo nagduwa-duwa ko na kaya ko ako. Kat ko na ni Apo Jesus, alaram tayo ka, bagkakaroon kat maglaka. Iti sitwasyon na yayatan ka kakapsa, itan niya mga kairoon na ang sitwasyon, ang muyo ka din, nga dahil tinamdama kayo iti Diyos, no si tatalinaad kayo, nga talag, kini Apo Diyos. Isod ka po na yayatan nga kakabsa, dahil 30 katuwalo. Ya? Nga nakaida. Nabiit lang ang awan kwartam. Pagpili ka. Awan kwartam, 30 katawan nga nakaida. Ya? Kung ano na di tao kami bisulay. Pastor, kaya tignan mo kwartam na. Abay! Sanaya ko na ako. Sinanay na niya ako, mga kurang-kurang. Nagdalitang yung pulo ka, walong katawan na nakaida, takpakuha kita. Nga, nasanay. 30 taon ko na ako. Mawan din ng biyara. Yung 3 million. Nga, 30 katawan.
Nasingkat ka, talupulong tawan ka na kaida. Ang muyo ay ito nakakapsa. Iti mirakulo iti Diyos, dumalan ka dalikan anam na, yung sa pulong tayo, nangangunahan mo na, iti Diyos, kadalitibiyat tayo, ay tayo. Ayun po ba? Ayun po ba? Ayan, tama ito may isang istorya, mauging istorya pa yan. Ayan, ang dami kong may isang mag-asawa, ngayon matindar na ka mga kapsat, iti gimo, iti may isang pagdulungan. Katinsir mong karoon ni Pastor ka naman. Haanan nga dapat nga aksida, iti dinardaraan. Oh, no! Bawalan. Dahil taga mo talay niya, asawa na niya, nagluto ko naman na kahit ni mas magkano nga din na dinardaraan, sindana, ay di linuto na. Kareta nga kanito. Katanta, mabisin ka rin ito nga lakay. Bakal, mabisin na. Nanakanon na kami na, kahit dadakanon na. Tirape ay, yung magangan pastoran. Kinagana rin ka, pidrinkin pa. Kinagana rin, bilma. Pidrinkin bilma. Wala na ka no. Mabisina ko yung bakal, mga. Kung na nga pastoran na, bawal ang tagsila tayo dinardaraan. Haan na ng mga maninan. Tatabi, kapitan ka nung kanitaw. Ay ka, kada ka natin, kung maramdi ka nito kusina. Oh no! Tatali na pagkaroon na ng ilangay. Kung mali nagpapakadagin yung bakit na, panagising ka lang. Naputang ka naman yung bakit na. Dahil kanito. Ano ka nung kinita? Nulis na karoon niya mo yung balungan, sirala, kitawa. Binulit ka lang. Diyan ka lang ka. Katakang kay pa, talaga nga kasla, katalong nga aso ng pusa. Saraki! Wala na kami yung bakal. No. Saraki! Wala na kami yung bakal. Ako, naman din ako. Pinalag na ka na. Mula ng tangan ng talaga nila ay. Nila kayo nagayan, kakaluhin kayo sila. Ay kang natay. Kaya ako, kakasiman. Natay, nila kayo na. Nga nagsila tinardaraan. Ay na, di yung awal ng ano, tapit eh! Tapos na, kasi nakakang nagdala. Ay, pagpagod yung pastor na. Tayo hindi ko nagkasalaki ko Dumaw na kalong iban. Kakaasa ba ito pinalag naman nila kaya na nagsidating yung nagdala. Yamu yung kakapsa, talaga ibiyag tayo. Kasapulan nga agragsak tayo. Ganun mo ba? Hindi ka nagragsak, iti pa nagserving niya ako, awan iti pangyaspingan tayo, ay ayan talaga kakapsa. Nung napurmal ka dito mo, matay ka ka napurmal, dahil kaparin mo na ka, aging gana na may lumun ka, kaskas nilang ta. Ngayon iti tao, ti Kristiyano, anak niya ako Diyos, nung naragsak, iisang mahangin may adalo kanya na. Kinagpaisunay ay atang nakakapsat, uragas ano ti taray ti problema. Iti tayo tingalubong tatay ay atang nakakapsat. Nung naragsak, iti tao, niya, umupubing day ka, magay tayo, inagal di akira. Ayun po ba? Ano yun, kapsat? 31 di taon ng tirig na, kas na 30 pa lang. 31 di taon ka, kas na 30 pa lang. Napigsaan ka lang, kapsat. Hindi pa nagsirbigin niya ako, kung karoon, kasapulan, nung naragsak tayo, madaydayaw, itinagal nila. Yeah? Naragsak tayo kung nung sumungan tayo, nung may agimaw, umay dito nagtikapilya. Nung umay tayo dito simbahan. Nung umay tayo dito yung nagtikapilya, pagkararangan ni Diyos. Saan nga di problema, tutugtugot mo, ibati mo. Yeah? Nung niyahamon ko ako, ito na lang, ibati di tagaldalan. Kaya magnakan doon na, ako madagdagasan, abay. Yeah? Ay na, nagdagsin mo dito nga rin natapo. Naligagan. Isa kang muli na kita duma, nagatulog kasi makikita kita cellphone TikTok na gaya, trailer ko na. Kaskas nila. Kaskas na, kumalbal
Ya? Amuyo, kaya yung nagharap sa iti pa nagsilbi tayo kiniya ako. Nagpatay-patay na kanya yung nangataw na itrilihan ko. Ano ko na hindi ka sa it really hurts gabi. Ako nagkakapay ka na i-release. Ako ka nagkakapay na i-release nga problema. Sitwasyon tayo kadagito ng panahon at dama. Ngam! Numay ka, hindi ka pilya, mabaliw yung iba, kita di problema, itugot mo, itag mo, ginapo, hamang yung itag pastor mo. Ay naman Diyos, pangasyo na lang sa pangpangasyo. Daka ng istorya, may sa istorya kaya. Pastor, panana ka na. Pamay naman din ka, pastor, tanay nasakit di ba? Nasakit di ulo. Nasakitan niya na, kami nga parang di bagina, nasakitan. Ano pa naman kinaratagan na taga-pastor? Tingting-arap ka eh! Insawag naman eh dyan. Insawag na dyan eh. Adi pa pantalo na talaga, karasunsilyo mo nga na ito. Insawag na ba eh. Yan, naman na yung karata, pinuyan mo ni pastor. Pinuyan na ka ni pastora na ako. Tata, na yung kanaran, na yung katanyaman na sakit na, napunasan. Yan. Agora mo rin mo na pastor imam. Kasama na. Awal na pulos muting, kakapsa. Amuyo na itong kada-hospital, dingbindala na niya yung gumot mo. Hindi na dyan, stethoscope na gana dyan. Dingbindin na. Magamas ka. Yan. Hindi ikaw. Magamas ka. Angos, mana may doktor din na yata? 300! 300! Nung di pastor, ikaharap na. Talaga nga, napukaw ang aming kasakit na paksyak na eh. Adi di mo niyaw na. Awalan na ako. Libre! Libre! Thank you, pastor! Sa uulitin! Sa uulitin! Diyos! Malagit ko hindi na kapsa. Malagit, dahil nakapigin ni pastora. Mapakami, diyan mo no, iilin sa pamanapin na rin, traffic! I-tricycle pala yung hindi nga daan. Alay, awanan, nagdap lang tayo, tingnan naman tayo, yung traffic ito eh. Durduron, sige, nagitulong ka na! Nagitulong kita eh. Ay na, piman mo na, at ang motoran, pati mo lang agandaran. Saan ka, malmaldi mo ka na kapsa. Nung nagyaman tayo kanya ako kapsa, talagang sitwasyon, hindi nga nagiday. Mangbaliwan iti Diyos, yung reaksyon. Ako yung hindi pa nagsilbi tayo kumamili ako. Mapasamit, kat mapasamit. Amuyong gabi, no apay nagtamnay, hindi pa nagsilbi tayo kanya ako. Saan tayo kamaliklik na? Iti pang nakabalyon na. At lang kitaan tayo, at parabor na. Ngat amuyong kadiyayar na nakapsat. Ngat magpabilag. Iti pa nagsilbi tayo kanya ako Diyos. Saan lang ang iti bindisyon na maawat tayo. Ngat magdalang tayo, kadagiti na duma-duma ang problema iti biyag. Kahunaan na. At daldalan tayo, kadagiti na duma-duma nga problema at kasasarap. Iti pa nagbiag tayo kanya espiritual. Ibaga, iti dahil nga kanito. Mapasamit, iti pa nagsilbi tayo kanya ako Diyos. Mapabilag na iti natin ang magsilbi kanya ako Diyos. Mauray na magnaka nita, uray na it really hurts kung wala tayo mata. Iti Diyos, itag natin bindisyon, itag natin nabilag. Ya, kinapagkat. Hindi nga terminaw. Napagkat. Nga pa nagsilbi kanya ako Diyos. Tami bagat na napagkat. Mauray kas ano nga problema kumay kada iti mabiyag. Han nga may ikat na isaksaka tayo. Iti presensya iti Diyos, iti dahil mabigat. Amen. Amen po ba? Amen. Agad ipalakpak na din yung kalapsa. Kung wala kang kalapsa dahil naitad ko, nabagas, kuma. Yung muna tayo na never give up, kinagdan yung right focus, ititunggal, may saka na tayo. Kaya titinay ginagalit, kanito kakapsa, naglipasak dito, dahil sitwasyon nga napaimbag dahil di ka paralitiko. Napaimbagan, nagnan.
Kuna dagiti tattao, dagiti Hudyo, dagiti makaammo ka dagiti lenteng ni Moises kunada kadagiti nga tao hamo aya nga ammo nga bawal iti aladaw ti panaginana nga pagkaan ti pagidaan kadagiti katahay. Ket kunada dagiti tao dagiti situturag kasi mo ba saan nga siya ti pagasulang dagiti tao nga nangipagakan niya kabumawon ka nya agsipog gamit na pinaimbang niya Apo Jesus dagiti nga tao. Kat kunada, talupulong at walong atawang na nakaida, kunada gajay Hudyo. Din ka di mo yan, bawal. Timang bitbit, pagidaan na natin kaya daka sa uwan, nagidaan ulitan. Kaya tinalpasan nga pinmaunan, nalpasan nga nagnan. Katagtultuloy yan, ito pang nagnanan, hanang pinanpansinan, nagiging nga Hudyo, uray naman niya nga tradisyon, tatakan niya dan, uray mo bawal hindi. Magitugot ti pagidaan, kanay nga, aldaw ti panaginana, ngam di sitwasyon na ayayan nga kapsat, nga nabayag, talupulo at walong atawan nga nakaida, binmamon, kat nagna, di talatao, kat kunana, intultuloy na tinagna, nga napang nagawid, gamin ay ayayan nga kapsat, pinaimpag ni Apo Jesus, dahil talatao. Kada dito tatakakan itong kaya ito mga kakapsat. Anya ti makapagbalbali iti sitwasyon, iti tunggal may sa kadakayo. Anya man nga problema, iti daldalanan tayo, awang pay kakapsat, iti walang binagbad dito sa taong paralitiko. Nga talupulo katuwalo nga tawal na nakaida, sikat ti problema mlaan ka basit, tinagyan na na mapitaka, basit lang na yung kakapsat, kada iti problema dahil ito yung tao nga nasalakan na ni Apo Jesus naagasan ni sakit na nagna binitbit na di pagidaan na kat saan na nga initidaan na yan. Iti dahil nga kanito ay ito nga kakapsat iti verse 14 ko na nasalakan ni Apo Jesus dahil nga lalaki manipod iti may sa templo kat kunana kulang kanyang nga makapagnakan. Mapangkan kat saan kang basolan. Tano, ang basol ka pa na nadagdag sila di mapasamak ken ka kaday nga kanito. Sudga po na yan ang nakakapsat nyo na pagpanawan tayo ng itibang banag nga basol na nagitibiyag tayo saan tayo nga subsublianan. Dahil ang problema mo yung tugot mo, ibulilan mo. Wala ka, ibulilan mo ang hamay kita pinapastaw. Ibulilan mo! Dahil ang problema, kat palubusan mo ni Apo Hesus Kristo, isaw ang itagtignay na nagitibiyag tayo, palubusan tayo ni Apo Hesus Kristo, isang tagbiag na nagitibiyag tayo, ipagat iti dahil ito'y na kanito, ay ayatan nga nakapsat ng gagayang. Nauray kas ano kalagsang tirik namin katakta kanito, ibaga nga ni Apo Hesus, lupalubusan nga umay ka nagitibiyag tayo, awan iti ang yaman nga naliko, awan iti ang yaman nga nagagsan, awan iti ang yaman nga problema nga naligat kenkwana, tayo bagat iti dahil tinagundaway ni Apo Jesus, urayin na tayo laran. Yasalag tayo, nagtirik na tayo, kat palubusan tayo, mga agbyag, isuna, kadalitibiyag na kaya na madaydayaw, itinaga, iti Apo. Dahil ito nga sa akin sa ulit Diyos, ito na